So, ayan mga kaunlay. So, hinahanap natin yung bahay ni Ma'am Juicy. Magandang araw mga ka-online. Andito tayo ngayon sa mountain site of Irigas City. Magdi-deliver tayo ngayon sa Buhi, Camarines Sur. So dito tayo dumaan para makabilis yung biyahe natin. So pag-alis natin dun kanina, medyo maulan sa location. Pero pagdating dito, medyo maaliwalas naman yung panahon. So itong pagdi-deliver natin mga ka-online sa Buhi, Camarines Sur, bali dalawang kliyente natin. Itong Euratix Foam original and yung Euratix Pillow sa Barangay Divino Rostro, Buhi, Camarines Sur. So ito yung pinakamalayong barangay ng isa sa pinakamalayong barangay ng Buhi, Camarines Sur. Kasi nasa dulong parte na ito. Katabi na to ng Tiwi Albay. Then itong isa, itong Master Deluxe dito sa Burok Busok, Buhi, Camarines Sur. Tara mga ka-online, samahan niyo ako sa biyaheng ito. Ayun mga ka-online, na papunta na nga tayo sa Divino Rostro, Buhi, Camarines Sur. Kaso inabutan tayo ng malakas na ulan dito sa unahan ng sentro ng Buhi, Camarines Sur. Hahanapin na lang natin yung bahay ng kliyente. Pero may skits naman siyang binigay sa atin. Kaya madali natin na makuha. So, yun. Parang zero visibility sa unahan natin mga ka-online. Makikita mo. Ito yung Divino Rostro Elementary School, Buhi, Camarines Sur. Tapos dito, ito na yung Divino Rostro. Yan, Divino Rostro. Yan, pahamalang barangay din. Health Center. Ayun. So hanapin natin yung bahay ng kliyente. Sabi niya sa unahan pa daw sila ng barangay, pero madali lang kasi tanong tayo dito. So sobrang dulas ng kalsada mga ka-online. Ayun yan, sa unahan, zero visibility siya. Makikita mo yung ayun, tingnan nyo dito, Kamaisan. My God. Ayan. Halos pinaka top of the mountain na ito ng Buhi, Camarines Sur dito sa Divino Rostro. Isa pa dito sa nahirapan kami nung una, itong daan na to. Ayun, akyat tayo. Ayan. Ayan. Ayun. Ayun. Ayun siya. Ayun. Dito tayo. Pinakabukid-bukid na to.
Boss, yung bahay ni Josie Bunsa. Josie Bunsa. Foam. Yuratex foam. Kaya po maglap ang motor? Iyo po. Sige po. Salamat po. Sige po. Salamat po. Sige po, salamat. Balat ko nila. So, ayan mga kaulay. Bahay ni Ma'am Josie. Yuratex foam and unan. Ililider natin sa kanya.